Luto tayo ng buridibod. Luto tayo ng buridibod. Yan, kamote. Kamote. Luto tayo yan. Tapos lagyan natin ng spinach. Lagyan natin ng hipon. Yan. Lagyan natin ng hipon. Ayan, no? Hibi. Buridibod. Buridibod style. Ano yan, kamote? So, pili lang tayo ng kamote na iluluto natin. At yung iba ibilad ko. Gawin kong kamote Q sa labas. Yan, iburidibod natin. Isa lang, kamote. Ito, kamote Q sa labas. Bilad ko at kamote Q natin mamaya. Para may baon si Darling. Pasok siya mamaya kasi. Bibilad ko yung mga lakay. Bilad ko sa araw yan. Habang malakas ang araw, mamaya kamote Q natin. Pakita ko lang yung binilad ko. Ayan o. Yan yung binilad kong kamote, sweet potato. Tama-tama yan mamaya. Baliktarin ko lang. Try na lang ko. Under the sun. Okay? Ito yung tira kong ano ba yan? Tira nating spinach. Medyo lamog na pero pwede pa. Uhugasan ko na lang. Ugasan na lang natin. Dito na tayo mag-buridibod. Ang buridibod style, put small amount of water, just like that. Boil it. I-oven natin yan, fish cakes. Tapos i-oven din natin yan, oh. Butter. Then salmon. Ready cooked na yan. Heat lang natin sa one. Lagyan natin ng olive oil. Olive oil tsaka butter yan. Lagyan natin ng pepper. Sprinkle it with pepper. Sprinkle. Yan na, with pepper. Naka-parade dress yan. Lid din. Leg dip sa dagat. Lulutuan ko yan. Gagatayin ko yan.
At sila kay nagsisiyat. Okay? Ayun yung salmon and fish cakes. Tama-tama yan. Ayan yung burudibod nila kay. Habang kumukulo, yung kamote nakalagay na. Medyo kulang ang tubig. Lagyan ko. Ayan. Yan ang sinasabing burudibod. Ayan, meron tayong monamon. Lagyan natin ng tubig. Yan ang parang pinakasabaw natin. Kunin natin yung bagoong, alat ng bagoong. Tunawin lang natin yung monamon. Burudibod is lang like bulang lang. Yan, tunawin natin yung monamon. Yan yung style Ilocano eh. Pero ihulog na rin natin ang kamatis. Iwang Ilocano. May sibuyas, luya at saka rin siya, bawang. Ilagay natin yung juicy ng kwan. Kung titignan nyo, ayan, kumukulo siya. Kasama ang pagkulo ng mga ricado natin, kamatis, sibuyas, luya, at bawang. Hintay lang natin kumulo. Tapos, hinahalo natin ng bagoong. Yan ang parang pinaka niya. Pinaka magsasabaw sa kanya. Kunin natin yung katas ng bagoong. Ayan na siya. Yung parang pinakaano. Antayin ko lang kumulo. Super bagoong na. Parang bulang lang na. Bulang lang. Maghulog tayo ng isang sagpaw niya. Prito. Yan. Tapos ilalagay din natin yung hipon na heavy. Heavy, hindi heavy. Nakakulo na, nakakulo. Pwede tayo mainit na tubig para makuha natin yung monamon. Kayong mga Ilocano, naririnig nyo ba yung mga nanay nyo na nagaganito ng bagoong noon? Dinudurog yung monamon? Siguro, alam nyo naman yun. Yan. Ganyan yan, dinudurog ng gusto yung bagoong. Kinukuha yung lasa niya.
Kulong-kulo na siya. Bago natin ilaglag yung kan natin, spinach. Yeah, bulang lang style. Dining-ding bulang lang. Yan yung tinatawag na buridibot. Sa Tagalog, bulang lang. Ayan na siya, ayan na. Ilubog natin. Then, lagyan natin ng hipon. Ito yung hipon heavy. Ayan po ang niluluto nila kay. Yan, yung kwan na yan, hipon yan. Antay lang natin na umibabaw yung tubig. Tapos kinuha natin yung wala na yan, walang mantika yan, walang oil yan. Talagang healthy yan. Lalagyan na lang natin ng seasoning yan na ano. Bulang lang style, burudibudin sa Ilocano. Ayan, luto na yung dinengdeng natin, burudibud sa Ilocano. Bulang lang sa Tagalog. May hipon, may sagpaw na isda. Let's eat. At yan naman yung pan natin. Yung unoven natin na salmon. Ayan siya. Salmon slice. At ayan yung fish cakes. Okay, let's eat. Yun na. Ayan yung niluto ko. Let's eat. Slice salmon yan, darling. Slice salmon. Okay. Then, magsandok tayo ng dinding. Kaya yung sandukan. This one? Sandok tayo This ng one will dinding. do. This one will do. Wala yung mga baby ko. Ayun na ba ako ng gamit ko? Dinding. Bulang lang style sa Ilocano. Ayan siya. Pero hindi ko tinikman to eh. Baka kulang sa kwan eh. Let's eat. Spinach, kamote, sweet potato, buridibod. Ayan siya. Lagyan natin ng sabaw. Grabe. Grabe ang amoy. Amoy bulang lang talaga. Kailangan ng dalawa niyang lumalaking mga anak. Kumakain na kami. Sa loob ng ilang Let's eat, taon, let's sa eat. mga ito lamang Dito tayo ng init tayo ng kawali. Prito tayo ng kamote cube. Ito yung binilat natin kamoting
sweet potato. Prito natin. Prito natin yan. Yan, habang pinito-nito natin. Piniprito natin yan, pinibrito natin. Tapos dito naman, luto natin yung kan natin. Iluto natin yung ginataang suzu. Maggata tayo ng suso. Meron ba tayo? Tama lang yan. Isang coconut milk. Yan ang ilalagay natin. Hindi naman kakain si Darling yan. Tapos, tagtaran natin ng sili. Yan. Tagtad natin yung sili na yan. Pinipipit ko yung sili ko eh. Pero yan, manghang na yan. Yan, lagay pa natin yan bago matira. Yan ang mga rekado natin. Ito yung niluluto kong kamote. Ayaw ko siyang masunog. Nasunog na nga. Kamote cube, kamote cube. Nasunog na. Ano natin? Binilad ko kasi to kaya nagganito, mas madaling maluto na bilad sa araw. Lalagyan natin ng asukal na pula yan. Lagyan natin ng asukal na pula. Then red sugar.
Palambutin lang natin yung red sugar, tapos ilaglag natin yung kamote natin. Kamote Q na. Iulog natin yung kamote. Ayan ang kamote. Tapos kunin mo lang yan. That's my kamote Q. My version nila kay kamote Q. Pasensya na po, nangitim. Pero kamote Q yan, ya. Okay. Matabang kasi yung banana chips. Kaya kinuha ko yung mga ibang latik niya. Ayan. Yan ang kamote Q natin at saka banana crisp with yan na po yun. Thank you po. Luto natin to. Yan na yung suso. Kinuha ko sa dagat kahapon. Prepare lang natin yung mga ricado natin. Luto natin. Yung kung titignan mo, sibuyas, bawang, garlic, at luya. Ayan siya. Yun natin at lagay natin yung kanya. Lagay natin yung gata. Pag magluluto kayo ng gata, ihulog nyo na yung ricado. Lahat. Tapos yan, coconut milk yan. Habang naiiga na siya. Kung maaari nga, pagmantikain nyo yan. Kaya nandyan na lahat yung bawang, sibuyas, luya. Yung iluluto.
Snail. Okay. Pwede natin ilaglag yung suso. Okay. Ayan na po yung shell. Hintayin lang natin ang kumulo ng gusto. Pakuluin lang natin. Takpan ng maibigan. Pakuluin po natin ng gusto. Ayan siya. Pakuluin natin. Alam mo naman yan. Sila kailangan kakain. Lutuin natin na mabuti. Lagyan natin ng umaatikabog sili. Kasama ang buto. Ayan, sili, ang dami. Umaatikabog. Mas maganda pa sana to. Kasi nagtagal kami sa namatay. Hindi ko nalagyan ng tubig yung suso. Kaya halos patay yung iba. Kaya dapat yan, kumuha ko ng tubig alat. Okay lang yan. Siyempre, ano ko nakakain eh. Lagyan natin ng seasoning.
tikman ng maibigan. Ang sarap niya, yummy siya. Super po. Kuha tayo sa ilalim. Papatayin ko na. Pwede na yan. Para kayo na kayo pwede na yan. Luto na. Yan siya.